magdidilig po tayo ulit. Kahit nabasahan po siya, hindi naman po siya magiging over moisted po, kasi karamihan po kasi yung medium natin po ay carbonized rice hull po, kaya walang problema po kahit magdidilig po tayo ulit dito. Nag-test po tayo mga ka-agri ng macro propagation ng Lakatan suckers. Ito po na po yung resulta niya kahit test lang. Yun bang nakikita po natin sa ibang mga video na nagpropagate sila ng suckers, hindi, mula sa suckers yung parang ginagawang plantlets. Ito po napakaliit puno ang puno. Naging matagumpay na rin tayo ng mag-test po ito. Mula po ito sa sa 1/4 na bahagi ng isang form na may tumubo. Sa totoo po, 5 piraso po ito kanina. Ito po ang kanyang result. Napakaliit po ng puno, mas malaki pa yung kalingkingan ko. Maganda naman po ito, mapabilis po natin ang pagdami ng ating planting materials sa Lakatan. Kaso lang po, it takes times. Ita-transfer pa kasi ito sa plastic pots, yung mga kulay itim nating mga plastic pots na lalagyan pa natin ng mga iba't ibang klase ng soil medium. Karamihan po kasi ang gamit ay ano po, yung mga nabubulok na ng mga rice hulls, at saka yung iba po gumagamit po sila ng coco fire dust po dito, at saka iba't ibang klase pa po ng medium. Ayan po. Pinapakita ko lang po sa inyo na matagumpay po tayong na patubo po ito. Itatransfer ko lang po ito sa pots. Maraming salamat po. Good day mga ka-agri. Ngayong araw po ay ipapakita ko lang sa inyo kung paano po tayo mag-transfer itong plantlet na ito sa ating mga polybags. Kasi po ito, tinest ko lang po itong pinatubo doon sa kabilang farm po, kung paano ba tayo magpaparami o magpapropagate ng plantlets. Kaso lang po medyo maingay yung ano natin, kapaligiran natin sa ngayon. Ipapakita ko lang talaga po sa inyo kung paano po ito gagawin. Sige po, try nyo lang po. Yung unang step po natin gagawin, gagamit po natin ng stainless na ito. Pero dapat po talaga sanitize po ito ng alcohol, ng ating stainless, kasi po isisipilate po natin itong 3 puno. Ito po, hello. At yung susunod po natin gawin ay talagang i-separate po natin itong 3 na ito para magiging separate na puno po sila. Kung may focus na ito sa kamay ko. Ayan po. Mayroon na po siyang ugat talaga. Ready po na siyang magtumubo. Pag matransfer po natin, o yan po, mayroon na po siyang sariling form, talagang magiging planted siya sa susunod na mga araw. Ito po kasi ginagamit natin ano po ito, composition po ito ng maraming sunog na na rice hull. At saka ibang bagong rice hull po ito. Pero nakabungayas na po karamihan ito. Yan po, maglalagay po tayo ng garden soil. Garden soil po. Tutorial po ito. Galing po kasi ito sa pinag-grow ko na corm talaga. Yung sinusunod lang po natin, yung mga ginagawa ng mga kaibigan natin sa YouTube, kung paano sila mag-propagate ng tissue culture. Masasabi natin tissue culture na rin po ito. Pero DIY po ito, do it yourself. Yan po, glass garden soil sa taas. Siguradong po tayong tutubo po ito. Dahil po talagang mayroon talaga siyang sariling ugat at yung ibang tinanim po natin ay lalabas na talaga yung kanyang mga ugat. Yan. Kaya magiging healthy talaga ito. Tutubong po talaga ito. Sigurado po. Ayan po, malapit na pong matapos. So mga ka-agri, this is how we transplant a very small plantlets na galing po ng corm na parang naging tissue culture na po talaga siya, pero DIY po ito. Tinetest ko lang po kung talagang mag-grow po siya. Pero po, proven na po talaga. Kaya po natin mag-propagate ito. Ito po ay sample lang sa gustong magpaparami ng tissue culture or culture talaga na plantlets. Ito po ay Lakatan, from Lakatan suckers po ito. Direkta na lang po ito. Hindi na natin napapakita kung anong kalagayan nito dati. Kasi galing po ito sa kabilang farm ko po. Ito po ay pinakita ko lang sa inyo, tutorial lang po sa inyo na kaya pala nating magparami ng plantlets ng Lakatan. At pagkatapos po itong itanim po natin, eh talagang magdidilig po tayo ulit. Kahit nabasahan po siya, hindi naman po siya magiging over moisted po, kasi karamihan po kasi yung medium natin po ay carbonized rice hull po. Kaya walang problema po, kahit magdidilig po tayo ulit dito. Yan po. And after this po, hindi po siya nating basta-basta nilagay lang po sa ilalim ng masakit or mainit na sikat ng araw. Kailangan po ilagay po natin siya sa lilim for at least 1 week po. At talagang nakapag-recover na po siya, nakapalabas po siya ng bagong roots, okay na po siya. Kahit na paarawan po natin siya at least 2 weeks bago matransplant talaga sa field, ready po siya for transplant during that days na po. Kaya po maraming salamat. Once again, this is your friend from Agri Tech Mix TV po. Sa hindi pa po nag-subscribe, sana po mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay may natutunan tayo ngayong araw. Ito po ay konting tutorial lang po. Bye-bye!